Ako si Dave. Ang kwentong ito ay nangyari 3 taon na ang nakakalipas bago magsimula ang isikyo. Nakatira kami sa Eastern Samar. Junior high school ako sa aming paaralan. Nag-iisa akong anak ng aking mga magulang. Ako lamang ang kanilang aasahan pagdating ng araw. Kaya sobrang nagpupukus ako sa aking mga aralin. Bilang junior high, napapadalas ang aming mga thesis at defense dahilan para mahuli ako ng uwi kung minsan. Nasanay na lamang ako ng ganoon. At hindi rin naman ako napapahamak. Palagi naman kasing may nasasakyan sa amin hanggang alas 8 ng gabi. Kung wala naman, ay walang pagpipilian kundi maglakad na lamang. Nasanay na ako ng ganoon palagi. Naging normal na lamang sa akin ang ganoon dahil para na din iyon sa aking kinabukasan at para makabawi sa aking mga magulang. Madami akong kasundong kaklase, ngunit si Sandra at Joshua lamang ang aking tinuturing na best friend. Lagi kaming gumagawa ng proyekto sa aming bahay. Dahil di maipagkakailang, napakaganda ng pwesto doon. Doon na rin sila natutulog dahil napakalayo nga ng bahay ng dalawang yon. Silang dalawa ay aking mga pinsan. Mahilig kaming magpupunta sa mga tagong lugar dahil gusto din namin na maging malaya na, magtawanan, kwentuhan, kantsawan, at iba pang gawain ng mga magbabarkada o magpipinsan. Isang araw, pagkatapos ng eskwela, agad kaming nagkita-kita upang kumain sa pinakamalapit na bilihan ng kwek-kwek. Habang kami ay nagtatawanan, may narinig kaming dalawang nanay na nag-uusap. "Mari, nabalitaan mo na? May bagong yanggaw daw dito sa atin. Doon daw sa shortcut. Delikado magdadaan ang mga estudyante doon, lalo yung mga nahuhuli ng uwi." "Talaga, Mare? Sasabihan ko na ang Junjun ko na wag nang dumaan doon. Di baling maglakad malayo, wag lang dumaan sa shortcut." Ayan ang narinig namin sa dalawang nanay na nag-uusap. Di naman namin ito pinansin dahil bukod sa mukhang mga tsismosa ito, hindi rin naman kami dumadaan sa shortcut dahil palagi namang may sasakyan at mayroong kaming pamasahe. Nagpatuloy na lamang kami sa aming pagkain at nagsimulang magkwentuhan kagaya ng nakagawian. Pagkatapos ay naglakad na kami papunta sa sakayan ng tricycle at jeep. Nang makababa kami sa kanto ng aming sityo, napalingon naman ako sa shortcut. Nakita kong mayroon itong nagtataasang damo at napakadaming iba't ibang klase ng basura. Di ko naman na yon pinansin at nagpatuloy na kami sa paglalakad pauwi sa amin. Napag-usapan kasi namin na doon sila sa amin matutulog para magtulong-tulong kami sa aming proyekto. Lumipas ang ilang mga araw. Agad ko ring nakalimutan ang tungkol sa usapan doon sa shortcut. Wala rin namang binibilin si Mama tungkol sa sinasabi nilang bagong yanggaw. Kaya inisip na lang namin na tsismis lang ito. "Joshua, ready na ba kayo sa defense natin bukas? Kinakabahan ako eh."
Wika ko dito. Oo naman. Ready na kami ni Sarah. Sagot naman ito sa akin. Hoy, ano ka ba Diyos? Kinakabahan kaya ako? Pag-aalangang sabi ni Sandra. Magdi-defense na kasi kami kinabukasan. Kailangan naming maging handa sa aming ipipresenta sa aming guro para matuwa naman ito sa amin. Kinabukasan, di na kami magpakali. Sobrang kabado na kami. Natural lang naman iyon sa mga kagaya namin. Dahil natatakot rin kaming masayang yung pinaghirapan at pinagpuyatan namin. Kaya sisiguraduhin naming ibibigay namin ang lahat at lalakasan ang aming loob. Pangatlo kami sa pagdi-defense. Nakaraos naman kami ng walang kahirap-hirap. Tuwang-tuwa naman kaming magkakaibigan noon. Sa sobrang dami kasi ng grupo ang nagdi-defense, inabot na kami ng 10 oras ng gabi. Sobrang dilim na noon at paniguradong wala na kaming masasakyan. Laking pasasalamat naman namin na mayroon palang sasakyan ng aming guro. Dahilan para maihatid kami sa aming mga kanya-kanyang tirahan. Bandang 10:00 na nang magsimula kaming umalis ng paaralan dahil naglinis pa kami at nagdaldalan muna. Kumain na rin kami noon. Sa sobrang dami naming magkakaklase, inabot na kami ng 11:30 ng gabi bago mapalapit sa aming sityo. Ngunit, nung nandoon na kami, nagkaaberya ng kaunti. Paubos na pala ang gaas ng sasakyan. Kaya wala kaming ibang pagpipilian kundi maglakad na lamang sa bukana ng sityo. Nang mapagtanto namin na malapit na palang mag 12:00, alam naming mayayari kami. Walang bituin ang mga oras na yon at umaambon-ambon pa. Malayo pa ang aming mga bahay dahil nasa kaduluduluhan pa ito ng aming sityo. Bigla namang nagsalita si Joshua. Dave, paano na to? Yari tayo kay tita niyan. Si shortcut na lang kaya tayo dadaan. Mungkahin ito sa akin. Oo nga, Dave. Baka malintikan tayo doon. Sagot naman ni Sarah. Dahil nga ng mga oras na yan, punong-puno ang aking isip sa dami na nangyari sa buong araw at sa pag-aalala na rin na baka mayari kami ni Mama. Nawala sa isip ko ang sabi-sabi tungkol sa shortcut. Nagpatuloy kaming binaybay ang daanan dito. Tahimik lang kami noon dahil sa pagod na rin at antok. At siguro dahil sa mga naganap buong araw. Di rin namin alintana ang ambon dahil ang mahalaga, hindi kami mapagalitan. Wala pa kami sa kalahati nang may napansin kaming parang babaeng nakaupo sa gilid ng daanan. Nakatulala lang ito. Iniisip namin na baka nawawala lang o kaya naman baliw lang ito. Kaya nagkabulungan kami. Haha, Diyos, kita mo? Baliw ata oh. Panglalait ni Sarah. Hoy, huwag kayong ganyan. Mamaya marinig kayo. Mapasama pa tayo. Tugon ko naman habang nakatitig sa babae. Haha, ano naman kung marinig tayo? May magagawa ba yan? Pang-aasar naman ni Joshua sa akin. Habang papalapit kami ng papalapit,
Parang mayroon akong kakaibang napansin. Hindi ko alam kung putik ba o dugo yung nasa damit ng nakaupong babae. Dahil medyo madilim talaga ang paligid noon. Hindi ko talaga maininag ng maayos. Sa pagpatuloy naming paglapit, nakita ko na naman itong may nginangata. Di ko naman iyon pinansin at doon ko na naisip na baka baliw nga ito. Nang tuluyan kaming makalapit, agad tumayo ang babae. Doon ko napagtanto na hindi ako nagkakamali. Dugo nga ang aking nakikita sa damit niya. Nagtaka naman kami nang gumitna ito sa daanan na tila hinaharang kami. Doon ako nakaramdam ng lubos na kaba. Nako, mapagtitripan pa yata tayo nito sabi ni Sandra. Bad trip naman. Kung kailan alanganin, tsaka natin ito makakasalubong. Nakakainis. Pagsingit ni Joshua. Teka, tignan niyo. May dugo sa damit ng babae. Di lang yata baliw yan Mamamatay tao rin. Anong gagawin natin? Kabadong sabi ko. Sus Deb, di ka ba nahihiya? Kalalaking tao. Napakaduwag. Iba ka talaga. Tumatawa ang wika nito ni Joshua sa akin. Seryoso kasi pre, tignan mo. Maraming pwedeng gawin sa atin yan pag nakasalubong tayo. Kabado pa rin sabi ko kay Joshua. Sus pre, magpatuloy ka na lang sa paglalakad. Puro kaduwagan pinapairal mo. Kalalaking tao mo. Di ka ba nahihiya Kita mong may kasama tayong babae. Ganyan pa pinapairal mo. Pagyayabang pa rin ni Joshua sa akin. Wait, ano kasi? Natatakot rin ako. Parang may mali sa babae na yan. Pag-aalalang, sabi ni Sandra. Kita mo Joshua, pati si Sandra, natatakot na. Bumalik na lang kaya tayo? Kabadong wika ko. Bigla namang dumiretso paharap si Joshua at naglakad. Nagwika itong, sundan na namin siya kasi kung tatayo lang kami doon, mas lalo kaming mayayari kila mama at mawawalan na rin kami ng tulog. Dahil kailangan pa naming pumasok kinabukasan para malaman ang resulta ng pinaghirapan namin kanina sa defense. Ang dami-dami pa nitong sinasabi. Sinabi na lang namin ni Sandra na mauna siya kapag walang ginawa ang babae sa kanya. Tsaka kami susunod kung meron. Paunahan na lang kaming tumakbo palabas ng shortcut at walang pagpipilian kundi maglakad ng mas malayo. Nauna ngang naglakad si Joshua sa harap ng babae. Narinig naming tumatawa ang babae na siyang lalong nagpakilabot sa amin. Si Joshua naman, wala lang sa kanya ang lahat. Nung nasa harap na niya ang babae, biglang tumawa ito. Siya namang gulat namin nang nagsalita si Joshua. Ang baho mo, kadiri ka, baliw. Pang-aasar na wika nito sa babaeng. Noon ay patuloy pa rin sa pagtawa. Agad tumigil ang babae at tumitig ito ng masama kay Joshua. Agad naman kaming lumapit. Kasi kahit sinabi naming iiwan namin si Joshua, ay hindi naman pwede iyon. Kasi kahit ganyan siya kayabang, pinsan pa rin siya namin. Napasigaw naman si Joshua ng, halimaw. May hawak siyang bituka. Halimaw. Bulalas ni Joshua noon. Nagpanik kami ni Sandra.
Nakita ko rin talaga na may hawak ng bituka ang babae. At mas nakita ko ng malapitan ang mukha nitong napakapangit. Meron itong napakahabang tila di nasusuklay na buhok. Nanlilisik ang mga bilugang mata. May napakamahabang nguso at kuko. At may mga pangil rin ito. Mukha itong aso kung tutuusin. Hindi namin pwedeng iwan si Joshua. Nakita namin ito na hindi gumagalaw at nakatulala sa babae. Akmang hihilahin namin ito nang walang ano-ano'y. Bigla itong sinakal ng babae. Takot na takot kami ni Sandra na halos di na namin alam ang aming gagawin. Dahil nga nakalimutan ko ang tsismis tungkol sa yanggaw dito sa shortcut. Hindi ko agad naisip na marahil ito yung babae na to. Naalala ko lamang ng malapitan kong makita ang itsura nito. Agad naming inawat ang babae sa pagkakasakal nito kay Joshua. Napakadulas ng balat nito na tila naligo sa langis. Agad naman akong nakaisip ng plano dahil nawawala na ako ng pag-asang makakaligtas pa kami. Sandra, tumakbo ka na. Humingi ka ng tulong. Dalian mo. Kahit hindi ka na makarating sa bahay, basta may mahingian ka ng tulong, ako nang bahala dito. Tarantang wika ko kay Sandra. Paano ka? Paano kayo ni Joshua? Sagot nito sa akin. Umiiyak na ito ng mga oras na yon dahil na rin siguro sa trauma. Basta akong bahala. Basta ako ang bahala, Sandra. Tumakbo ka na. Sigaw ko sa kanya noon. Agad itong tumakbo papalayo. Tuloy ako sa pag-awat sa babae. Buong lakas kong hinatak ang kamay nito. Napabitaw ito kay Joshua. Umaangil ito na parang aso na tumitig sa akin. Si Joshua naman ay napahandusay dahil sa pansamantala itong nawala ng hininga habang sakal-sakal ng halimaw. Agad naman akong sinugod ng nilalang. Sinangga ko iyon ng aking bag. Dahil sa tulis ng kuko nito, agad niyang nawasak ang bag ko. Hanggang sa ako naman ang kalmot-kalmutin ng nilalang na iyon. Wala akong pagpipilian kundi sanggahin ng braso ko ang kalmot nito. Nawawala na ako ng pag-asa. Wala na rin akong lakas dahil sa dami ng dugong umaagos sa sugat ko gawa ng kalmot nito. Agad akong napatingin sa ibaba. Nakita ko sa sira kong bag na nakalaglag yung cutter ko. Nabuhayan ako ng loob. Umupo ako at inabot yung cutter. Bago pa man ako sugurin ng nilalang, pinagsasaksak ko ito ng cutter sa braso nito. Dahil wala na rin akong lakas, hanggang braso niya lang ang kinaya ko. Nakikita ko naman si Joshua na nakahandusay pa rin at nakatulala. Halatang wala itong lakas. Kahit naman ganoon ang ugali nito, mahalaga pa rin ito sa akin dahil sabay-sabay kaming lumaki. Ang goal ko ng mga oras na yon, makaalis sa harapan ng nilalang at tulungan si Joshua. Iniisip ko rin si Sandra dahil baka napano na ito sa daan. Patuloy ako sa pagsasaksa ko sa nilalang kahit ubos na ang aking lakas. Hanggang sa di kalayuan, may natanaw akong mga flashlight. Doon ako mas lalong nabuhayan. Tumayo ako kahit mahirap. Doon ako sumigaw ng malakas ng tulong.
Agad kong narinig ang pag-iyak ni Sandra. Doon ko napagtantong may kasama na itong mga taga-barangay at iilang mga katao. Kasama rin nito si Mama na noon ay naririnig ko ring umiiyak. Habang ang nilalang ay patuloy pa rin sa pagkalmot sa akin. At hindi nito alintana ang mga paparating na mga tanod. Nang makalapit ang mga ito, hinawakan nito ang babae. Nagpupumiglas itong napakalakas. Ang gagawin ng mga tanod dito sana ay papatayin dahil mas malaking pinsala ang maidudulot nito kung hahayaan pa itong mabuhay. Wala naman akong pakialam sa babae na yon. Ang mahalaga sa akin ay si Joshua. Lumapit ako dito at sinampal-sampal ko siya. Lumapit na rin si Mama at si Sandra sa amin. Napaiyak na lang rin ako ng mga oras na yon. Si Joshua kasi di pa rin nagsasalita dahil siguro sa trauma at takot nito. Nang akmang lalagutin na ng tanod ang babaeng halimaw, may narinig kaming sigaw ng babae. "Huwag! Maawa kayo, huwag!" Pagmamakaawa nito. Agad naman kaming napalingon ni Sandra sa paparating. Laking gulat naman namin nang makita namin yung babaeng nagsabi sa isang nanay rin noon sa eskwela na may bagong yanggaw daw sa shortcut. Ito yung sumisigaw. "Wag po, anak ko po yan. Hindi niya po alam ginagawa niya. Aksidente po yan." Umahagulgol na wika nito. Agad akong nagwika dito ng, "Di ba? Kayo po yung nagsabi doon sa isang nanay sa school?" Wika ko dito habang sinasapok ko ang mga braso kong punong-puno ng sugat. "Oo, ako yun. Kaya ako kinakalat ang balitang yan para wala nang dumaan dito sa shortcut. Kasi kahit kami ng tatay niya wala kaming magagawa kundi hayaan siya. Dito niya gustong pumunta kasi gusto niyang mapag-isa para hindi siya makagawa ng masama. Maniwala kayo sa hindi. Aksidente po yan. Nawaan siya ng kanyang tito na umuwi galing probinsya at umalis rin agad." Umiiyak na sabi nito. Di na ako sumagot at hinayaan ko lang sila na mag-usap ng mga tanod. Hanggang sa narinig ko na lamang na aalis na lang sila sa lugar na yon bukas na bukas. Basta wag lang papatayin ng anak niya. Pumayag naman ang mga tanod at hinayaang umalis ang mag-ina. Sa kabilang banda, hinatid na kami ng mga tanod sa bahay at doon na nagpalamig. Iyak pa rin kami ng iyak dahil sa nangyari. Kamuntika na kaming mamatay ng mga oras na yon at halos di pa kami makapaniwala. Di rin kami nakapasok sa eskwela ng ilang araw dahil hindi pa rin makausap si Joshua. Nang makausap na ito ulit, tsaka kami nakampante. Napagdesisyonan rin ni Mama na lumipat na lang kami ng tirahan malapit sa eskwela upang mahuli kami ng uwi ay hindi na ako mamroblema pa. Natuto na rin si Joshua na huwag magpadalos-dalos at hindi na mayabang. Hanggang ngayon, hindi pa rin namin makakalimutan nang minsan kaming nahuli ng uwi at dumaan sa shortcut. Ay may kunting kahilingan lang sana ako. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay huwag po sana ninyong kalimutan mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para updated ka sa mga paparating natin na mga kwentong aswang. Maraming salamat po at mabuhay kayo.